Morning, good day, good afternoon, and good evening, whatever time you are uh, watching this uh, lecture. Once again, uh, you are welcome in this uh, subject Law Enforcement Organization and Administration. And your lecturer is uh, Darlito Bernard Deliso, known as Sir D, Dr. D, and Tatay D. And for this uh, video. Our discussion is on the organization and functions of the Philippine Drug Enforcement Agency as one of the major law enforcement uh, arm of uh, the government in the Philippines. At the end of this uh, lecture, the viewers or learners are expected to be able to identify what is the organization of Philippine Drug Enforcement enforcement agency what is it all about and to simplify the functions of the Philippine Drug Enforcement Agency So uh, paano nga ba nagsimula ang uh, Philippine Drug Enforcement Agency Well uh, in 1972 we have Republic Act 6425 or the Dangerous Drug Act of 1972 and it was uh, The law until uh, 2002, when the government finally came up with the Republic Act 9165, totally repelling Republic Act 6425, and uh, Pideya, or together with the amendment of uh, the, uh, or together with the repealing of uh, RA 6425, it created the uh, Philippine Drug Enforcement Agency. And before the uh, Republic Act 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang mga uh, drug uh, enforcement noon ay kalat. Merong sa military, no? Merong sa Bureau of Customs, merong sa uh, PNP, sa police, meron sa Armed Forces of the Philippines, okay? So, meron sa NBI. So, napakarami noon. So, eventually those uh, times ay mayroong tinatawag nating chaos or may uh, medyo may confusion, particularly as uh, sino nga ba ang uh, may jurisdiction sa mga trabaho na yon. So hindi maiwasan during those times na nagkakaroon ng mga mis-encounters, mis, -encounters, mis -coordination, okay, nagkakaroon ng, uh, ng competition among, uh, uh, we call it, the different law enforcement agencies in the country. And of course, uh, a reality na meron talagang uh, mga corruption okay, na nangyayari among the drug syndicates na ginagawa nila doon sa mga kapulisan natin o sa mga drug enforcement officers natin. So para magkaroon ng mas malinaw at isang agency na siya na lamang ang mamamahala sa drug problem sa Pilipinas, so Republic Act 9165 created the Philippine Drug Enforcement Agency. And under the 9165, The Dangerous Drug uh, Drugs Board became the policy and strategy formulation body. So meaning sila yung tagagawa ng polisiya, okay at mga estratehiya kung paano paglabanan ang uh, tinatawag natin ang drug problem sa ating bansa. And uh, the PDEA was uh, created in that particular law as the implementing arm, meaning siya yung taga-execute, siya yung tagagawa ng uh, lahat ng plans and policies and strategies of uh, the DDB or the Dangerous Drugs Board. And uh, during the creation of that, ay kumusta yung transition? Sino ang uh, magiging uh, organic members ng PIDEA? Just like in the Philippine National Police, when the Philippine National Police was created in 1991, eh naisip nila, sino ang magiging organic members nito? At uh, nagkaroon din ng transition. Ganon din ang PIDEA nagkaroon ng transition. First thing first, it absorbed the Secretariat of the National Drug Law Enforcement and Prevention Coordinating Center or the DAP Center. And also, yung mga narcotics group of the Philippine National Police, ang Narcotics Division ng NBI, at ang Narcotics Interdiction Unit of the Bureau of Customs were also abolished. However, during the transition period, yung mga uh, nasa Intelligence uh, uh, Group ng PNP, ng EFP, nasa Narcotics Group ng PNP, nasa Narcotics Division ng NBI, and all the others, ay uh, pansamantala sila ay uh, na-detail doon sa PIDEA while... Uh, Uh, nag-re-recruit sila nagtitrain train sila ng mga intelligence officers and uh, intel ng at ng mga uh, intelligence agents or uh, mga investigators ng PDEA so they were given actually 18 months to stay there no habang uh, nag train sila ng mga organic members ng PDEA and of course uh, uh, when uh, the PDEA was created it goes with the creation of uh, the command group Okay, so it was headed by a director general and uh, appointed with a rank equivalent to an under secretary. So so kapag sa isang department, kay uh, kapag sa department yung pinaka-head secretary, yung susunod doon ay tinatawag nating under secretary. So ganun kataas yung position nito. So ma malaking sahod niyan, siguro 150 more than that 1000 ang mga sahod niyan. And uh, with the transfer, absorption and integration of the different offices and units, uh, it took effect within 18 months. So yung nabanggit ko kanina, no? 18 months ang nabigay sa kanila from the fictivity of RA-9175. And those personnel absorbed and on detailed service were given until 5 years. No? 18 months tapos hanggang 5 years. Andun sila uh, to finally decide whether to join the PIDEA or they are going to go back to their mother units Particularly yung mga nasa EFP at nasa PNP. So nabigyan sila ng 5 years na tawag natin na uh, mag-decide kung uh, dito na ba kami sa PNP or dito na ba kami sa PDEA, balik ba kami sa PNP or uh, dito na ba kami sa PDEA or balik kami sa EFP. Now, marami ang bumalik pa rin sa mother units nila. Okay, may mga bumalik doon uh, kasi ang PDEA mas malit na organization. Ang tendency noon ay tawag natin ay mas matagal ang promotion. At the same time, kapag ikaw ay military oriented, gay okay, or uniform oriented, parang yung uh, yung tendency kasi kapag ikaw ay may rangko sa PNP or sa sa AFP parang uh, yung reputation ba ay parang mas matas ang tingin, no? Kaya and remember that PDEA is is civilian Uh, organization, okay? It's a civilian organization. Unlike sa PNP, ito ay paramilitary organization. Okay, hindi siya purely na military kundi paramilitary lang uh, ang organization na 'yan. Kaya sila naka-uniform. Now, uh, may mga bumalik, no? Pero 'yung mga bumalik, uh, na sayang 'yung kanilang tinatawag nating time in grade, no? Ano ba 'yung time in grade? No, 'Yung napag-usapan natin sa PNP na ilang taon ka sa pagiging patrolman bago ka ma-qualify na magiging uh, police corporal. Okay? Ilang taon ka sa pagiging police lieutenant bago ka ma-promote sa uh, police captain, ang tawag doon the the year. Okay? The year of service required before you are uh, uh, allowed or qualified to be promoted to the next rank is called your time in grade. So, dahil civilian ko yan, civilian na agents MPD ya, uh, na, na uh, tawag natin na nagkaroon ng gap sa timing grade ng mga nasa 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 PNP at sa AFP noon kaya they decided to stay with the with the PDEA. Okay? On the other hand, yung iba naman uh, bumalik sila because yung tawag natin parang mas maganda kasi yung siguro na mas military oriented sila so they opted to join uh, to uh, return back to their mother units the PNP and the armed forces of the Philippines. Okay? And today, wala nang mga naka-assign na mga members ng AFP at saka sa PNP dyan sa PDEA. Purely, mga PDEA-trained na yung mga bagong mga personnel nila sa PDEA. Unlike before, na galing sa kapulisan, at galing sa AFP, galing sa NBI, uh, at iba't ibang grupo, yung uh, mga na-absorb, na mga na-detail, -na doon sa, tawag natin, detail service na tawag natin, or duty service na tawag natin, DS, na. And kapag ikaw ay polis, ikaw ay nasa crime lab, pwede kang ma-DS sa isang istasyon, pero ang mother unit mo pa rin ay yung crime lab. Parang ganun ang ibig sabihin niyan. So, what about the relationship of the PDEA with PNP, the NBI, and other agencies of the government who were uh, uh, or who are involved in one way or another in the uh, cry or in the uh, in the war against uh, drugs? No. So, uh, the Republic Act 1975 uh, give an assurance that the powers of the NBI and the PNP to investigate, no? uh, all other crimes okay is not diminished, no? So hindi na diminished, hindi na reduce yung kanilang uh, power para mag-imbestiga ng iba't ibang uri ng crime in the respective organic laws, meaning sa kung ano ang uh, nakalagay sa batas nila. Sa PNP ay yung uh, 6975, 8551, and others. Sa NBI naman, yung 10876 na batas nila. Now, paano kapag uh, tawag natin mayroong mga nag-imbestiga ka ng murder, it turn out mayroong palang uh, related dyan sa droga, something like that. Kasi ang kaso kasi sa Pilipinas, no, karamihan mga criminal cases, minsan yan interlink yan sa mga drug, uh, in other words, drug-related siya. Maaring karnap pero at the same time mayroon palang kahalong uh, uh, illegal drugs yung karnaping syndicate na yan. Okay? So, yun ang ibig sabihin yan. Prostitution may kahalong tinatawag nating uh, drug trading. So, yun ang uh, nangyayari dyan. so Para maiwasan yung tinatawag nating confusion at maiwasan yung pag-away-away, pagkukumpit ng mga iba't ibang agencies. So, when an investigation being conducted by the NBI, the PNP, or any ad hoc anti-drug task force. Na pag sinabi mong ad hoc anti-drug uh, anti-drug task force, ito 'yung mga uh, for the meantime na kinikreate ng ating government na na grupo, okay, upang mag-imbestiga ng uh, uh a particular uh, crime or a particular syndicate. Ang doon, mga task force lang 'yon. So pwedeng ma-dissolve siya right away or pwedeng magtagal-tagal ng ilang panahon. So uh, or any ad hoc anti-drug task force is found to be violation of any of the provisions of RA 9165. Again, the PDEA will become the lead agency for that. Okay, and the NBI, on the other hand, the PNP or any task force for that matter will transfer now the same to the PDEA. Doon sa mga uh, kaso related sa violations ng 9165. Assuming nag imbestiga sila ng uh, ng prostitution, yung uh, NBI sa kap kapulisan, it turned out related dito sa droga. So, it will now be transferred yung, uh, yung tungkol sa drug-related o sa drugs na kaso ng, uh, or ng portion ng investigation na yan, itatransfer sa PDEA. No? And of course, the NBI and the PNP, the Bureau of Customs and others, magmimintain sila ng close coordination with the PDEA on all drug-related matters so that maiwasan yung tinatawag natin um, Uh, fault finding at saka yung uh, mga misencounter sa mga drug operations okay so uh, further as a trivia when PDEA was created in 2002 the first appointed uh, PDEA Director General was uh, USEC Anselmo ES Abinedo he was a retired police deputy director General when he was appointed by President Arroyo to head the newly created uh, Philippine Drug Enforcement Agency. By the way, ah, ang designation niya or ang position niya, ang tawag ay Director General. Ang ranko niya ay Undersecretary. Kung yung uh, PNP Chief, ang kanyang designation ay PNP Chief or Chief PNP at ang kanyang ranko naman ay uh, dati Director General ang tawag okay, pero ngayon ang tawag ay Police General. Pero sa PIDEA, ang Director General ay position, hindi yun rangko. And uh, today, the current uh, PIDEA Director General is Yusef uh, Wilkins M. Villanueva, a retired uh, uh, military officer also. Okay. So uh, what about the uh, uh, the command group or the uh, Uh, the organizational structure of the uh, PDEA. Well, uh, it is likened to the uh, other law enforcement agencies in the country that it is headed by the PDEA Director General with the rank of Undersecretary. And uh, uh, meron siyang dalawang deputies, Deputy Director for Admin and Deputy Director for Operations. Okay? So, yun ang pinatawag natin, uh, pinaka-setup nila. And the PDEA Director General is appointed by the President of the Philippines. Ano ang qualification ng PDEA Director General? Uh, Kung baga sa NBI, kailangan lawyer yon At hindi lang basta lawyer, dapat naka-15 years na napaging lawyer. So something like that. But in the PDEA, okay, ang nakalagay lang doon sa Republic Act 9165, Section 22, is the Director General must possess adequate uh, knowledge, training, and experience in the field of dangerous drugs and in any of the following fields, law enforcement, law, medicine, criminology, psychology, or social work. So, yun ang uh, tawag natin mga related uh, knowledges na dapat may comprehensive knowledge yung uh, i-appoint ia ng, uh, ng presidente na magiging uh, Director General ng PDEA. So what about the Deputy Director for Administration? Well, they are also appointed by the President of the Philippines at ang kanilang qualification ay parehas din sa qualification ng Pdeya Director General. Now, let's move on. What are the powers and duties of the PDEA? Under Section 84 of Republic Act Five ay na-enumerate yung mga specific powers and duties of the PDEA. But of course, before we will move on, uh, before we will move on, uh, aside from the deputies of uh, the uh, Director General, meron din siyang mga tinatawag na mga support services. Uh, yung mga human resource, okay, yung mga legal uh, services nila. So, almost the same naman yan sa sa ibang uh, tawag natin ibang uh, law enforcement agencies at meron din sila mga regional offices at meron din sila mga provincial offices so alus parihas doon sa uh, organization setup ng iba't ibang law enforcement agencies sa ating bansa okay so uh, tingnan natin yung mga powers and duties of the PDEA okay to implement or cause the efficient and effective implementation of the National Drug Control Strategy formulated by the Board, thereby carrying out a National Drug Campaign Program which shall include drug law enforcement, control, and prevention campaign with assistance of concerned government agencies. So kung ano man yung uh, ginawa ng uh, Dangerous uh, Drug Board na mga policies, i-implement. Tag-implement lamang si PIDEA. undertake the enforcement of the provisions of uh, the Article 2 of uh, Republic Act 9165 ano mga yon yung mga tinatawag natin mga tungkol sa dangerous drug acts no? sa tungkol sa mga dangerous drug tungkol sa mga controlled precursors and essential chemical and investigating all other violators and other matters involved in the commission of any crime related to the use abuse or trafficking of any dangerous drug and or controlled precursors and essential chemical as provided for in uh, Republic Act 9165 and Presidential Decree number 1619. Okay, so lahat 'yon, sila ang mag-enforce, sila mag-imbestiga. Okay, so uh, you might be uh, wondering, sir, ano ba 'yung controlled precursors and essential chemical? Okay, that will be your discussion, in your separate subject, but to give you an idea, pag sinabing precursor ng uh, uh, drugs, ito yung mga ginagamit na mga kawag natin mga equipment, mga devices na no? na nagsasuggest na merong uh, illegal drug activities. Uh, kasi for example, no, yung mga ano bang tawag diyan, yung mga pinanghihitit nila ng shabu nakita sa loob ng kotse. So that could be a precursor also meaning yan din ay uh, kumbaga nagsasuggest na Uh, yan ay mga ginagamit sa uh, paggamit ng illegal drugs okay so yung precursors ng uh, ng uh, ng drug uh, cases ay pwede rin yung mga substances or mga essential chemicals na ginagamit sa pagtimpla ng uh, mga illegal substances or drugs Administer Out Asia Subpena and Subpena Jusiticom relative to the conduct of investigation involving the violations of Republic Act 9165. So, the same. So, sila ang uh, kukuhan ng sworn statement, mag-issue ng subpoena or subpoena duces or testificandum na no? uh normally, just duces tecum. Then, the arrest and apprehend as well as search all violators and seize or confiscate the effects or proceeds of the crimes as provided below and take the custody of the, those things. And for this purpose, the prosecutors, enforcement agencies, or agents are authorized to possess firearms in accordance with existing laws. Okay? Kaya yung mga nandun sa PIDEA na mga pinaka-prosecutor na at mga enforcement agents nila, yung mga intel officers sa mga agent, okay, uh, they are authorized to possess a firearm. Kaya pag nag kayo, mayroong firearm. Okay? Hindi naman pwedeng wala kasi uh, pag sindikato yan, sigurado, armed and dangerous ang kalaban mo sa droga. Take charge and have custody of all dangerous drugs and or controlled precursors and essential chemicals seized, confiscated, or surrendered to any national, provincial, or local law enforcement agency if no longer needed for the purpose of evidence in the court. So, kapag hindi na kailangan uh, kailangan yan para sa korte, uh, that will be under their custody until uh, kung anong sabihin ni Presidente or uh, ng ating government kung uh, susulugin na mga yon. Then they are going to establish forensic laboratories in its PNP uh, office in every oh no, that is not uh, I think that's a typographical error from uh, uh, from the uh, uh, we call it uh, from the law na no? uh, supposedly siguro yan in office. Okay? In every province and city in order to facilitate action on seized or confiscated drugs or it could be in coordination with the PNP office. Recommend to the Department of Justice the forfeiture or proper of properties and other assets of persons and or corporations found to be violating the provisions of RA 9165. Say so for example, no, nakita nila yung drug lord. Ah, uh, meron siyang uh, marara, marami mga properties. So magre-recommend sila na i-assist or i-forfeit mga properties ito because they are considered to be fruits of the crime. Or, uh, uh, maari rin yung mga kanilang finances pertinent to the Anti-Money Laundering Act. Okay, i-freeze if, if, if nila or i-forfeit if nila yung mga fruits of the crime na tinatawag natin. Okay, so in other words, nakakaroon sila maraming property because of their illegal drugs activity. Okay, so prepare for prosecution or cause the filing of appropriate criminal and civil cases for violation of all laws on dangerous drugs, okay? So, the same, na, na kung sa police pag nag-imbestiga sila ng crime, sila ngayon ang mag-prepare ng uh, kaso para ma-prosecute, okay, yung uh, inimbestigan nila. So, same thing, ganun din ang uh, PIDEA, no kawawa ang isang PIDEA intel officer. Pag ikaw ang PIDEA intel officer, ikaw pang pa gagawalat ng report, na, uh, ikaw na nga nang huli, ikaw na nga nag grade nag-search, lahat. Ikaw pang gagawa ng report mo, kaya overwork din yung mga intel officer sa PIDEA. And then, uh, pupunta ka pa sa korte kapag uh, naisampa na yung kaso, uh, you will be summoned to appear in court. Uh, Inambos ka pa pagkatapos ng hearing, mga ganun yan. Then, monitor and if warranted by circumstances, in coordination with the Philippine Postal Office, dun sa pinagpapadala ng sulat, and the Bureau of Customs, To inspect all cargo, air cargo, packages, parcels, and mails in the central post office which appear from the package and address itself to be a possible importation of dangerous uh, drugs and or controlled pre uh, precursors and essential chemical through online or cyber shops via the internet or cyber, uh, cyberspace. na, So, pag nakita nila na dubious yung uh, importer at saka yung uh, exporter, ayan, pwedeng... Uh, research uh, nila, inspect nila yung mga packages na 'yan para ma-determine nila na wala ang droga na pumasok sa ating bansa. Conduct eradication programs to destroy wild or illegal growth of plants. Ito yung mga pagsunog na mga marijuana plantations, okay? Iniextract nila at sinusunog. Initiate and undertake the formation of a nationwide organization which shall coordinate and supervise all activities against drugs abuse in every province city no ito yung pagkakaroon ng mga mga volunteer organizations volunteer groups tulad ng uh, Kiki, uh, uh, Kikidat, no yung uh, kabataan kontra droga at terorismo yan isa rin yan sa mga pwede no so ganun ang ibig sabihin niyan meron silang uh, tawag natin gagawing organization that is uh, basically include ang mga uh, ang mga citizens, okay, ang mga non governmental organizations para tinatawag natin tutulong sa uh, pagsugpo sa illegal uh, drugs or uh, even yung mga existing ng mga anti-drug uh, organizations, no? or mga anti-drug councils ng mga cities municipalities, okay, they uh, are also uh, we call it tapped by the uh, PIDEA for this purpose. Establish and maintain a national drug intelligence system in cooperation with law enforcement agencies. So, yan. So, uh, kaya kapag uh, nag-apply kayo ng PDEA, usually, mag-start kayo sa intelligence officer. Kasi nga, uh, information gathering kayo, eh, operation. So, intelligence officer, tawag nila. Intelligence officer, one, two, three. Okay. Hanggang maging uh, ikaw ay uh, uh, investigation agent. Ganon. So, pataas yan. Okay? So, ah... Uh, Uh, meron silang uh, National Drug Intelligence System sa PDEA. Establish and maintain close coordination, cooperation and linkages with international drug control and administration agencies and organizations. And implement the applicable provisions of international conventions and agreements related to dangerous drugs to which the Philippines is a signatory. So kapag may mga treaty or may mga international treaty tungkol sa transnational crimes uh, related to drug, uh, kung saan ang Pilipinas ay isa sa mga signatory, So, uh, uh ang PDEA ay magkakaroon ng close coordination with them and cooperation. Doon sa lahat ng mga international drug control and administration agencies and organization. Kasi ang problema sa illegal drugs, these are considered transnational crimes. So, hindi lang kaya ng Pilipinas. Ang kailangan niyan, may coordination na pag sinabi ng Malaysia Ops, may nakalusot sa amin, papunta sa inyo. Okay? So, ganon so kailangan ng coordination para mai-stop, mai-eradicate yung pagpasok ng illegal drugs sa ating bansa or paglabas nito sa ating bansa. Create and maintain an efficient special enforcement unit to conduct an investigation, file charges and transmit evidence. Kaya so meron sila mga special enforcement unit. Ito yung mga tawag natin na uh, naka-six packets ang kanilang mga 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 pantalon no parang sa sa fire meron silang SRU no okay? or the special rescue unit yung mga naka camouflage ng uh, orange at sa PNP meron silang uh, special action force ganyan okay? at mga other special units like SWAT no ganoon din naman sa BJMP meron silang STAR no yung mga naka ng gray so ganoon din sa sa PDEA meron din silang mga special enforcement unit sila yung mga kumbaga parang SAF ng uh, then uh, require all government and private hospitals clinic doctors dentists and other practitioners to submit a report to it in accordance with the board about all dangerous drugs and or controlled precursors and essential chemicals which they have attended to for data information purposes meaning kung sa mga private hospitals and the like ay meron silang mga na encounter patungkol sa Uh, dangerous drug or controlled precursors so kailangan nilang i-report ito sa uh, Dangerous Drug Board coordinate with the board to the DDB for the facilitation of the issuance of necessary guidelines, rules and regulations for the proper implementation meaning uh, kailangan yung PDEA at saka yung board ay gagawa ng IRR no uh, in relation to Republic Act 9165 which is already done initiate and undertake national campaign for drug prevention and drug control programs, where it may enlist the assistance of any department, bureau, office, agency, or to government, including government-owned or controlled corporations in the anti-illegal drugs drive, which may include the use of their respective personal facilities. So, mag sila ng mga national campaign, no? kampanya, laban sa droga. So, pwede lang uh, magpatulong sa iba't ibang mga bureaus, departments ng ating government. Okay? para mapabilis, ang pagsugpo sa illegal drugs problem sa Pilipinas Then submit an annual and periodic reports to the board as may be required from time to time and perform such other functions as may be authorized or required under existing laws and as directed again by the president himself or herself or as recommended by the congressional com committees meaning magsasubmit ng mga reports periodic reports sa Dangerous Drug Board sa PNP or sa sa presidente, no? I report nila yan sa sa publiko, ah. Maaring uh, yung summary report nila. Okay, at the same time, kung ano pa yung mga pwede nilang uh, uh, i-perform, kung ano yung didirect ng uh, presidente ng ating uh, bansa. So, uh, if you are wanting to join the PDEA, mag start ka palagi sa Intelligence Officer 1. Huh? Mababa lang, salary grade yan, salary grade 11. 22,000 lang sahod niyan, no? Hindi mahirap ang trabaho niyan. Kailangan marunong kang gumawa ng report, ha? Mag-imbestiga lahat. Jack of all trades ka diyan. So, ito yung uh, qualification. 21 to 35 years old, 5'2 in height sa mga lalaki, uh, 5 feet in height para sa mga babae. Okay? So, uh, kapag under height ka diyan sa 5'2 or 5-plat, kumuha ka ng Certificate of Confirmation sa Uh, NCIP, sa National Commission on Indigenous People. And then, uh, kailangan ikaw ay college graduate, hindi necessary na criminology. Basta ikaw ay college graduate at meron kang second level position eligibility. Ano mga yon? Yung uh, civil service professional exam or yung boarding exam passer. Or qualified ka ng uh, civil service commission under special laws, R-1880, ganoon, yung mga nabanggit ko sa unang lectures ko kapag ikaw ay nag-graduate na may latin honors okay so na-equivalent sa second level position ng ng uh, ng uh, PDEA or ng uh, uh, civil service then you can be qualified okay so ganun din yung agents ganito kasi yan eh pag pumasok ka na diyan may mga promotion na yan no oh. for example dapat kung uh, pumunta ka ng intelligence officer to dapat mayroon ka ng mayroon ka ng one year na intelligence officer one kay ganon tapos may mga additional training sa uh, uh, additional trainings ganon experiences ganon lang yon so the same pa rin yung qualification kasi hindi ka pwedeng dumiretso as an intelligence agent or uh, investigation agent ng uh, ng uh, PDEA kailangan talaga mag-start ka doon sa intelligence officer karamihan yan unlike sa sa NBI, pwedeng dumiritso ka sa, sa NBI agent ka agad. No? Now, uh, with that, uh, ano naman ang sinasabi ng Bible patungkol sa alak or patungkol sa droga? Actually, wala naman nakalagay doon sa Bible about uh, about specifically about illegal drugs, no? However, uh, ang drugs kasi, ito yung mga gamot din yan, at tama tayo sa Bible yung uh, wine, no? Oh, yung wine, pag sinabing wine 'to yung mga natural fermented na mga uh, mga alak galing sa prutas. Okay, so may gamit 'yon. May gamit yung mga wine. Ang gamit ng mga wine ay uh, pang sa uh, sakit ng tiyan, panglinis ng sakit ng tiyan. Okay? So, and uh some other, no, pang pwedeng uh, pang antiseptic, no, parang alcohol ang gamit na pang uh, may sugat, no. Gano'n ang gamit ng mga 'yan. So, gano'n din yung mga drugs. Ang mga drugs ay uh, may mga kwentinya, may mga specific na gamit for medication. Ang problema sa mga illegal drugs, inalter nila yung mga substance or inabuse nila ito. So ganun din yung alak. Okay? Kapag inalter mo yung alak, kagaya ng mga alak natin ngayon, mga artificial uh, fermented na mga yan, kaya matatapang ang tataas ng kanilang mga alcohol alcoholic content. Kung yung wine, natural wine, mababa lang ang kwan yan, mababa lang ang uh, alcohol content yan, sa natural. Eh ngayon ang tataas na yung mga yung mga alcoholic content, okay? Kaya sa Bible nagpaalala. Sabi niya, "What sorrow for those who get up early in the morning, looking for a drink of alcohol and spend long evening evenings drinking wine to make themselves flaming drunk." So in Isaiah chapter 5 verse 11, no? So sinasabi doon na kawawa daw or kawawa daw yung buhay ng isang tao na umagang umaga alak na ang kanyang hinahanap at hanggang magdamagan na uminom ng alak kasi inaabuso okay so para kaya ang alcohol ay uh, yung kanyang epekto parang epekto na rin niya ng illegal drugs nagkakaroon ng mga uh, physical dependence kaya nagkakaroon ng uh, addiction nagkakaroon ng psychological dependence ganun yan okay at nakakasira rin yan sa health okay so uh, it may be no na walang uh, outright na nakalagay sa bible about sa uh, drugs Then, ang uh, alak or ang wine, ang counterpart niyan sa Bible, okay? So, uh, with that, uh, thank you for listening. Once again, thank you very much. God bless you all.